welcome pa nang di baro nga video ni Manang yung nga biday. Di pagpapatangan tayo tata, di kalkalpas na nga ABS-CBN 2019 ball. Nagado namin nagpipinta sa yung artista tinapandijay niyem adopi ng okra idagidadbado dahi dado mga artista. Kaya nakakatawa. Nagado din nakita nga meme jay Facebook. So nga ag-react tayo idagijay memes. Lagyan tayo. Ay ako nagpintas na ni Kim Jong. Nagpintas sigaw ni Kim Jong niya. Kasi dati pa kas JJ Babana. Pero pa na jay gigiyam ni SpongeBob ni Squidward. Kaya tayo nga ro din nakuha na niya nagiging meme niya na paaramid da kay nibado ni Kim Jong. Uy, nag-Facebook. Kasi Ellis eh. Hindi mo ba gigawan na niya? Nagaya po. Ang dami sumarunong ako meme da kay Kim Jong. Wala ko po kasi pinagbalid na nga shuttle, rocket, mapandi Mars, mapandi sa bali nga planeta. Ayaw mo naglalay nga talaga ti Pinoy. Naglulumig, nagtataba ti utek tayo nga Pinoy. Nagaduwat tinakita nga ko nga memes ni Kim Jong. Namimikalo, tinayin tayo. Ayaw mo. Gusto nga talaga ni Kantana nga. Ikaw na ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Sa sunan, di mo nagparinta nga icing. Di cupcake. Match na match. Dubado na. Next. Sinasamaran ko. Ayaw mo na nga tinantanan ni Kim Jong. Balpas na nga ikawil di nga icing ti cupcake. Inaramid na natin. Yung missile tatay nga shuttle marakit mapanjay Mars tata imbala na natin ti kanyan na nga nanyan basta inaramas na lagi soldado. Nagbaling nga missile nga ko abandan sa amin ti abo sayape ni Kim Jong. Nagpintas nga babae. Naglalao. Ayaw maglalao. Nagusto nga ro din, tantanan tayo ni Kim Jong. Sa bali may artista, kikitain tayo niya. Next! Ito na Angelica Panganiban. Kikitain tayo ng tilangan. Ay, naapo, nagpintas na Angelica. Kasla agdebo. Ngiem. Aday styro. Nangikuyag ti styro pang ikabilan. Tisida. Agiyaw. Nagbina ni Angelica kakanta Sharon sa ABS-CBN po. Balutin mo ako. Ayaw po yung gatang na ti kuana. Ibus di budget na nga igawin na. So nga awan na igatang na ti bag na. Nangikuyag lang ti styro po. Ayaw po. Hindi ako makaget over di styro. Yan. Adupay ti picture na reaction tayo. Sumara na. Ano ko pa ulang ti apo, Seth. Favorite ko may ngarad ni Seth. Kaya kaday ng ginto. Kanayin na agbibuya. Kas lamang awan samat na iba yung gatang dati kuhan. Dagdag nga nayon na nga tela. Nag-crop top met tennis. Nag-crop top. Binulod nun sa amin na hibado ni Ading na. Kaya po yung Paris na may kinuwini na po. Naka-crop top. Yung nagawa ni Seth. Nagawa ni Seth nga talaga yung di na makaget over the hibado. Nag-crop top na barong. Isa baliti pa uso na. Ayaw po mataya ti L.A. Ayaw po next time. Puro katawa man lang ti mamangit yung dati nga video. Next!
pwede nga artista, diyan mo na gan na. Ngayon, maasan na, di barukong na. Hansa, baka angis pa nga tanimanang, maramdaman ka pag makadanan di balay ka, matalimudaw ngayon. Sige, tahang nga nakaangis. Hindi na pa nakibol. Kaya kung tingnan pa ng ipit, damat hindi na barukong na. Baka awan nga min. Pinili da nga ingato, ano kaslaad da. Yung matang na kumapom, nangyayap pa siya. Kakaasi. Apo? Intiramit ka ni Raymond Gutierrez, hindi pang komunyon. Islam, panagkomunyon. Tapos, malpas mapanagkikomunyon, makilaban, di taekwondo. Naglalaw, apay mo yan dapat ikas di nga belt, ayaw na malagip ko. Kasla ko. Kasla maladagang ako. Magiging maladagang nga. Hamping nga na, nag-DJ pusig na. Kanda, belt na nga pura. Kaya pag mo, ang sublin sa amin, pagkaubing na ni Raymond Gutierrez. O, nigatang na belt. Nang bulod ka niya. Lagyan na ni Rupa. Ay po, na ni Richard. Next. Hala. Hala, maganda naman. Ay, mas Jimmy kami nigaw na. Mas namin nagsinan. Naging branan. Baka kasi awan ko pa. Awan pagkaptag. Hindi na nato ko mga pinatadera. Nanda nga in-off shoulder niya. Naglaad nga makakikita. Kasla. Ay, abo. Basta nagmadigim na kakatawa. Agsin, ibran. Ayun, si Maranan. Hala. Ano nagwapo ni Pumiya? Nga, nagwapo. Yung diyaan mo. Maopin niya kasi mo ito, hindi pinamayan. Damo, diyabado na. Sunan sa mo, di ko pagsuratan ng sino din nag-attend. Deta nga boy. Kasi lang papel. Nagdado nga papel. Pagpasentahin niya. Ito tumakudi ng picture na makikita tayo. Hala po, hindi ramisun. Ako mo makita mo diyabado na maulaw ka. Gati among nga mong ka. Kasla mo na utong na, di makikita mo. Design lang gaya mo diyabado na. Hindi na ako ngayon simpangan na lang yung mata. Hindi nga design na. Inga nga ito dala ko mga sa bari na ito. Pero proper na sa hindi picture. Sinsama ito ko ay inspiration na. Ay, puso. Tinumpal mo lang talaga dito nagam mo. Dito yung badom, iti ABS-CBN boom. So, anong nangyari? Nangaradaanin ko dito. Kabaruan nga video ni Manang yung mabiday. Anong gusto ka ito tinapanono ko nga i-content at ta. Puro katawa man natin inubratay ka. Sabi ko, naparagasa kayo may niya. Nangarod, bye!